Epipanyo Labrador Epipanyo Labrador Komentaristang walang inuurungan Walang kinatatakutan Nakikipaglaban para sa karapatan Ng mga maralitang inaapi Na mga taong mapang-abuso Sa kanilang mga kapangyarihan Epipanyo Labrador Epipanyo Labrador Ang boses ng taong bayan Abangan araw-araw Ang kanyang pakikipaglaban Sa mga politikong kurap Na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan Epipanyo Labrador Epipanyo Labrador

Sorry. Magandang magandang araw po sa inyong lahat mga minamahal kong mga kababayan Muli nandito na naman po yung lingkod di Labrador Sa ating programang Sibilyan Anti-Crime Group di Panyo Labrador At sa umaga ito mga minamahal kong mga kababayan Bago po tayo magpatuloy ating pong binabanti ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao Na patuloy po na nakasabay bayan tumututok dito sa ating programa Maraming maraming salamat po at syempre, binabati din po natin ang ating mga kababayan na nasa abroad na patuloy po na nakasubaybay. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikisa at pagtutok dito sa ating programa. At syempre, sa mga bago po natin mga subscribers, ano? maraming maraming salamat po. Okay, maraming tataka po kayo mga minamahal ko mga kababayan kung bakit uh, itong si Arne Tebes o yung awit ko para kay Arne Tebes ang aking uh, inilabas dito. At uh, dahil po sa umagang ito, uh, po pag-uusapan itong si Arne Tebes na kung saan ay ayan na po yung ating hinihintay at natagal na nating inaasam-asam at ito rin yung kanyang uh, pinagmamalaki. Abay, nung mga nakaraang buwan, bago po bumaba itong kanyang warrant of arrest, abay, mapapanood natin sa kanyang mga videos na pinapalabas, abay, patawa-tawa pa si loko. Diba? oo oh. pasayaw-sayaw pa na, hindi mo maintindihan kung ano yung uri ng sayaw na sinasayaw niya. Kung ito ba'y sayaw ng baliw o sayaw ng nakadrugs. Di po ba? oo oh at sa kanyang mga sinasabi dito nga kay Rimulya at maging kay Abalos. Abay katagalan ay tinira niya na maging si Pangulong Bongbong Marcos. oh, naging bumbay pa dahil naningil. Naningil ng mga pautang niya doon sa mga sinasabi niya na kapadrino niya. Nagagalit siya dahil bakit hindi daw siya ipinagtatanggol. Ha? Huh? Bakit hindi daw siya ipinaglalaban? Oh. E politika yan eh. Oh, karamihan sa mga politiko, balingbing. Di po ba? Kung saan yung mas malakas ngayon na partido, doon sila. Kung sino yung mas malakas sa pandinig o sa mata ng mga tao, ay doon sila. Eh mahina ka ni, eh. terorista ka na eh. alam, naman, alam, naman, nila na pag terorista, eh, mahina na yung ano mo. Kahit pa mayaman ka. ba? Diba? Eh lalo na, nakontrol na ng gobyerno yung pera mo. Oo. Oh. O oh, eh, malamang itong si Tapasyo, hindi na rin sa'yo mag-aabogado to. O, oh, yung mga best friend mga abogado, katulad ni Balinueva. O, oh, baling balimbing ding nyata to. Diba? O ngayon, may kaibigan ka ba? Na makakasalo sa iyo? Wala na kasi, 'di ba? Sabi nga tulad nung kanta, akala mo siguro. Walang katapusan ng lahat ng iyong kahayupan. Akala mo siguro habang buhay ka nang magwawagi sa lahat ng iyong mga kasamaan. Akala mo siguro na mananatili na dahil sa pera mo lahat ay mababayaran mo. Marami pa rin naman palang Pilipino na hindi matatawaran ng kanilang mga prinsipyo. Dahil para sa akin, kung ang lahat ng mga nasa gobyerno pala ay kayang bayaran ng pera, ay di na wala ng bababang warrant of arrest dito kay Arnie Tebes. Pero ito pong nakakapagtaka. Si Arnie Tebes ay kinilalang terorista o leader ng terorista. Kasabwat dyan yung kanyang kapatid na si Henry Tebes na binabaan na rin ng warrant of arrest. At yung iba pang mga naging kasama nila, mga naging aso nila o mga naging kasama nila sa mga uh, krimen na nangyayari dyan sa Negros Oriental. Ang tanong po kasi ng ating mga kababayan, para ano pa na binabaan at isinali itong si Henry Tebes na terorista kung gayong hindi naman siya pwedeng hulihin? iba Ano 'yung pakonsuelo? <laughs> oh. Ngayon, ayon po kay Abalos ano? O ayon pala dito kay Rimulya. Na itong si Arnie Teves ay paikot-ikot lamang sa Timor uh, Timor Leste, Cambodia o Thailand. Ibig sabihin, tatlo yung kanyang iniikutan. Paano nila nalaman? Ibig sabihin, kompermado ng kanilang mga intil. Tama po ba? Kompermado na sa tatlong area na to, sa tatlong bansang ito, nag stay itong si Arne Tebes na dating congressman na ngayon ay terorista na. No? Mga kababayan, isa po sa tanong ng ating mga minamahal na taga-subaybay dito sa ating programa, kung tiyak na pala na itong si Arne Tebes ay posibleng paikot-ikot lamang sa Cambodia, Thailand at sa Timor Leste sa pamamagitan ng kanyang aeroplano o pri uh, private plane bakit hindi nila sundan kung saan nando yung private plane na yan at i-hold nila? Pabantayan nila ng mga tao yan na mayroong kapangyarihan na hulihin itong si Arne Tebes kung sakali na siya ay pupunta doon sa kanyang private plane para lumipad na naman kung saan niya gusto. Di po ba? Yan po yung katanungan ng ating mga kababayan na sana masagot ni Rimulya. ba? Diba? Hindi naman madadala ni Arne Tebys yung private plane niya. Kung saan siya titira, lalong hindi niya mailalagay doon sa kwarto. Para itago. Tsaka lang niya ilalabas kung kailangan. ay e mag ang lalabas nito, magmumukha si Doraemon. ba? Diba? Para hindi na makalipad. Oh. Tapos doon sa sinasabi niyo uh, tatlong lugar na 'yan sa Cambodia, Thailand o Timor Leste. Makipag-coordinate na kayo. Total kumpleto naman kayo ng detalye patungkol kay Arnie Tebes. 'Di ba? Sinasabi niyo tim sa Timor Leste. Bakit hindi kayo lumapit mismo sa pamunuan o sa gobyerno ng uh, Timor Leste para mabilis na makasi. madaling mahuli to si Arnie Temes dahil unang-una hindi naman siya taga Timor Leste, hindi rin siya taga Cambodia, hindi rin siya Thailand, hindi rin siya taga Thailand. Unang-una, ibang-iba yung kanyang lingguwahe. At lalong iba naman yung kanyang itsura. <laughs> sa madaling salita, kung susuyurin yan, madali na matuntun kung nasaan itong si Arnie Tebes. Diba? Ayon kasi sa ating mga kababayan na hindi posible na itong si Arnie Tebes ay kumuha ng isang tao na pwede niyang bayaran at magpa-opera sa isang doktor na gayahin yung mukha niya. ba? Diba? At syempre, kunyari may sakit na siya para hindi masyadong makapagsalita. E sabi nga may sakit daw siya sa ano eh, sa lalamunan. O pwedeng gawing dahilan yun para hindi makapagsalita itong si, sinasabi na si Arnie Tebes. Yan po ay ayon lamang sa kanilang uh, pinaabot sa akin na posibleng mangyari. O pwede naman na kumuha itong si Arlene Tebes ng isang tao na pa-ooperhan niya na katulad ng mukha niya. At syempre, pwedeng mangyari na kapag nahuli na ng mga kapulisan, e eh sabihin na lang na lumaban kaya napatay. ba? Diba? Pwedeng ganun. Maraming mga posibilidad na pwedeng mangyari. Halimbawa, tapos na yung pag opera Sa loob ng ilang buwan, ilang buwan lang naman yan. ba? Diba? Matagal na siguro yung dalawang buwan. Magaling na. O kamukha na sila ni Arnie Tebes. Ngayon magpapahuli. O, susuportahan ko pamilya mo ano mo sa kulungan magiging ano ka doon dahil na talagang ikaw yung masusunod doon suportado ka namin magpanggap ka lang na ikaw pati yung ano di ba umiwas ka sa mga gustong magtanong sa iyo ka magsalita para hindi tayo mabuking total di ka naman pipilitin may mga abogado tayo na pwedeng umano diyan di ba humarap diyan Mm. O pagkatapos, pagdating ng ilang buwan, ipapatira din pala ni Arne Tebes doon sa loob. Para lumabas, si Arne Tebes patay na. ba? Diba? Maraming pwedeng mangyari. High-tech na yung technology natin ngayon. Ha, marami ng paraan, marami ng pwedeng mangyari. Diba? ba? O pwede naman. Magpa-opera yung taong kinuha niya. Tapos sumakay doon sa, sa plane niya na private plane. O pagkatapos, kusang sisirain ni Tebes para mag-crash doon sa taas. Patay ngayon yung ano, nagpanggap na Tebes. Lalabas sa balita, Napatay na si Arne Tebes dahil nag-crash yung ano, yung private plane niya. Ito si Arne Tebes naman, magpapa-opera ng ibang mukha. ba? Diba? Maraming posibilidad na pwedeng mangyari. Mapera yan eh. Lahat pwedeng mabago sa sarili niya. Eh kung yung mga vloggers nga eh. Dahil sa kita nila sa pagbablog, nabago yung... Oh, Tony Fowler, di ba? kung hindi nag-vlog yan eh. Di ba? Magkakaroon ba ng pagbabago ay tsura yan? Hindi. Marami sa mga, eh si Arnie Tevez pa kaya. Nasa pagiging bilyonaryo eh. Bilyonaryo talaga yan. Nakukuha niya po punto ko mga kababayan. Ngayon, kung talagang itong si ni Tevez ay nasa Timor-Leste at nasa Cambodia o nasa Thailand na mamalagi, sana sa lalong madaling panahon, makipag-ugnayan na ang ating gobyerno sa nasabing mga lugar na kung saan doon dumadaong ha? etong dating congressman ng ikatlong distrito ng Negros Oriental na ngayon ay hinuhuli na sa bisa ng warrant of arrest. Ha? Dahil sa kanyang pagpatay kay Ruel Ragay Digamo o pagpapapatay kay Ruel Ragay Digamo maging sa mga naging biktima o sa mga nadamay nung panahon na iyon. Di ba po? Kaya mga kababayan natitiyak ko ho na etong uh, serye na ito malalim pa na usapin ito. Di ba? Sabi naman mga iba, hindi naman makakapandaya si Arne Tebes kasi yung boses. Eh, huwag nyo pong kakalimutan. Magagaling po ang doktor ngayon. Walang imposible. Alalahanin nyo, may sakit siya dito, sabi niya. Pwedeng ipasa na ipapaos para sabihin galing siya sa pag opera kaya nabago yung boses. Matalino yung mga yan. di Diba? May eh, balita ko nga kahapon ang daming tao may tumawag sa akin dito ang dami dong tao doon sa bahay ng tatay ni Arnie Tebes at ni Henry Tebes maraming sasakyan hindi ko lang alam at dahil ayon nga sa ating report basta dumaan kasi doon yung ating kapatid di lang nila alam kung ano ang meron at anong pinag-uusapan dahil siyempre, ano nasa loob eh pero ganun pa man eh sana ho yung mga kapulisan natin dyan maging aktibo. Dapat bantayan nyo yung bawat kilos. Lalong-lalo na ng mga pamilya ni Arne Tebes at ni Henry Tebes. Di porket yung ama nila ay hindi nasama sa terorism. Ah, terorism tuloy. Sa pagiging terorismo ay hindi nagagawa. Tatayan eh. Ang unang didepensa kay Arne Tebes at kay Henry Tebes, unang-una dyan yung kanyang magulang. ba? Diba? Kaya dapat tutukan nyo yung magulang nito ni Arne Tebes at ni Henry Tebes. Naniniwala ko no mayroong mang magko dito at gagawa ng paraan para hindi makulong si Arne Tebes at si Henry Tebes ay itong kanilang ama. 'Di ba? Eh sabi naman ng iba, baka kaya maraming tao doon sa bahay ng tatay ni Arnie Teves, baka yung tatay naman ni Arnie Teves ang gustong tumakbo pagka congressman. <laughs> dahil nga magkakaroon nga ng special election tong para sa pagiging uh, representante na, ng ikatlong distrito dyan sa Negros Oriental dahil wala lang nga si uh, Arne Arnie Tebes. Pwede rin ganun, di ba? O lalo na yung governor ngayon ay pamilyang Tebes din yan. Maaring sasamantalahin nila yan. O, kasi ang tumatakbo ngayon na congressman dyan ay itong si Kernel Lopez na nakalaban pa rin ni Arne Tebes nitong nakaraang eleksyon. Ah, itong nakatat nakatatapos lamang na eleksyon pala. 'Di ba? Pwedeng ganun. Pero tingnan natin kung anong kalalabasan at ano ang kanilang magiging usapin. Ano? No? Kasi may mga kababayan po tayo na uh, talagang tumatawag po dito sa akin sa anumang mga nangyayari dyan sa Negros Oriental. Oh. So, mabalik ko tayo dito kay Arne Tevez, ano. Para sa akin, kung talagang itutuon lamang ng ating gobyerno at tututukan talaga ng ating gobyerno itong paghuli kay Arne Tebes naniniwala ako eh, tulad na sinabi ko matagal na yung isang buwan eh, huli to eh. maglaan ng pondo pondohan nila lagyan nila ng budget yan matagal nang nahuli to si Arne Tebes ewan ko nga ba kung bakit ganun Diba? Sabi ni Boying, eh talagang ganun. Kailangan maghintay mag uh, ano sa ganito, ganyan. Uh, gusto niya tang isip eh uh, sabihin, kailangan pag-aralan talaga ng mabuti ng judge kung dapat ba talaga na ikulong o kasuhan itong si Arnie Tebes hanggang mababaan ng warrant of arrest. Nandun na tayo kasi tama naman, hindi naman pwedeng hindi pinag-iisipan ng judge yan. Pero yung ganung katagal, parang sobra naman yata yun. Eh, parang binibaby na natin yan, si Arnie Tevez. ba? Diba? Eh dapat nga dahil kasama si Henry Tevez sa sinasabing nga uh, kasabwat ni Arnie Tevez, dapat ihulihin na to direkte eh. Bakit yung mga sanga-sanga lang hinuri, yung mga inutusan? Diba? Eh, Eh 100% naman. Dahil sa galit ni Arni Tebes na yung kanyang kapatid na sinasabing uh, dapat na siya ang maging gobernador ay na napaalis sa pwesto at ang pumalit si Digamo. Eh alam ko. Alam ni Henry Tebes kung anong plano ng kanyang kuya para makapaghiganti. 'di diba? Alam nga ng mga tuta eh, ito pa kaya best friend na best friend magkapatid pa. Diba kung iisipin talaga? Hindi ko lang alam kung bakit hindi nila kaya si Arne Tebes o si Henry Tebes. Baka naman may pumipigil diyan. O baka naman may nalagyan na diyan. 'Di diba? 'Yun lang naman 'yun eh. Diyan lang dyan lang naman pwedeng maglaro yung sitwasyon na 'yan eh. Diyan lang pwedeng umikot yung mga pangyayari kung kaya hindi na Kaya hindi mababaan ng warrant. 'Di ba? Oh. Kasi sinasabi nila kasi hindi pwede kasi meron tayong ganito ganyan. Ialisin e, niyo na sa pagiging terorista. Si Henry Tebes, E eh, unfair naman yun doon sa mga NPA. Hmm, di ba? Unfair naman yan doon sa mga NPA, hmm, diba? naman yan doon sa, mga NPA at sa ibang mga terorista na tinuturing nating terorista dito sa ating bansa. Yung ibang uh, terorista, pag nasabing terorista, di ba? Unfair naman yan doon sa pangyayari sa kanila Trillanes. Di ba? Eh yung nga si Trillianis eh, kinulong sila, hinuli sila. Eh samantalang kaya lang naman sila nag-aklas dahil nga sa natuklasan nila na puro kurap ang nangyayari sa AFP. Eto pa kaya 100% o 101% na maaaring may alam sa plano ni Arne Tebes Yan ang tanong dyan eh. Kaya mga kababayan, ganun pa man, hintayin natin yung magiging resulta. ba? Diba? Pero alam ko, hindi papayag itong si Arne Tebes na basta na lang siyang hulihin at hindi rin to papayag na mahuli siya. Kaya gamit ang pera nila, eh maaaring gumawa sila ng ibang paraan. ba? Diba? Bilyonaryo to eh. Sabi nga sa kasabihan, walang imposible sa isang taong lumalangoy sa pera. Lahat dito sa mundo kaya niyang bilhin. Hindi rin posible na maaaring itong si Arne Tebes ay pumunta kung saan eh, hindi magiging saklaw ng ating gobyerno at ang ibang gobyerno na hulihin si Arne Tebes. Maraming bansa dyan na pwedeng puntahan. Diba? Saan ba pumunta yung leader ng dating daan na hindi pwedeng hulihin? Yun, yung pinuntahan ni Soriano. Diba? O kaya siya hindi mahuli-huli doon kasi walang batas, walang karapatan doon yung ating uh, gobyerno. <clears throat> pwedeng ganun din. Kaya sana, sa lalong madaling panahon, magawa na. Total, may pondo naman tayo eh. ba? Diba? Para matapos na to. Ang nangyayari kasi sa usapin sa ka-Digamo case, ilan na bang kaso, ilan na bang mga pag ilan na bang mga usapin dyan sa Senate hearing? Natabunan na lang yung isyo patungkol dito kay, ano, kay Gobernador Welragay Digamo. Oh, Sabi naman ng iba, ay eh, talagang ganoon, eh, 'yung kay ano nga eh. Pero si Lapid, eh, una pa 'yun nangyari kaysa kay kay gobernador Wilragay de Gamboy, eh, nasaan na? Nakita ba nila si Bantag? 'Di ba? Nakita ba nila 'yung deputy ni Bantag? Hindi. Kasi hindi binadjitan Ha? O, oh. pinatungan nga ng ulo, patong yun, hindi pwedeng galawin yun. Dapat, pag ganitong gusto nyo talagang masol bang isang kaso, gasto sa inyo. Diba? O paano? Eh, sabi ko eh, baka umabot na lang ng sampun taon, hindi pa rin mabibigyan ng... hustisya itong pangyayari kay Kaper Silapid at maging kay Gobernador Ruel Rangi at sa iba pa. O, di ba kung totoo mas mayaman naman hamak itong si ni Tebes Kesa kay Bantag. O, baka ang mangyayari nito mga kababayan, ito'y drama na lamang. O, sabihin ah ganito, ganyan, talagang mahirap hulihin, Tumakas na naman, pumunta na naman sa ibang lugar o ibang bansa hanggang sa ang makaupo ay presidente na kung saan kaalyado na nila. Na kung saan yun na ang uh, magdi magdidikta. O oh, sige, uh, total, uh, ano naman, hindi naman masyadong na... Oh, Judge, ibahin mo yung ano, eh, tanggalin yung pagiging terorista ni Tebes, at uh, uh, ano siya? gawing inosente para makabalik dito at maging congressman uli. ba <laughs> diba? Hindi malayong mangyari. Eh kasi, minsan ang nababago yung sitwasyon ng isang kriminal uh, kapag ka ang presidente kay kaalyado. Patulad na lang ni Joe Masison. Diba? Noong naging presidente si Duterte, pinaabot ni Duterte na pwede na siyang umuwi. Kasi si, si Duterte na ang presidente. Diba? Samantalang habang panahon, ang haba ng panahon na tinutugos ito si Joe Sison dahil nga siya ay terorista. Hindi malayong ganun din ang mangyari. Kaya e mga kababayan, ang hirap po, hindi patas ang ating uh, gobyerno, hindi patas ang ating batas para tugisin itong mga mayayaman. Pag mahirap, babadjetan agad para mabilis ma para sabihin na umiiral yung justice system dito. Pag mayayaman, hirap sila. Takot sila, baka tahan din sila. E sino ba namang hindi matatakot dito kay Arne Tebes? E kung, eh, e kung si Gobernador Will Ragay nga, nagawa niyang ipapatay mismo sa loob pa ng compound, e eh ano pa kaya itong mga ito? Di ba? Siguro natatakot yung mga judge. Baka mamaya eh, bigla na lang silang tambangan sa kalsada. Bigla na lang silang ambusin. Mismo sa loob ng pamamahay nila, masakit masakarin sila. Mis alam ko yan, yan ang iniisip ng iba eh. Kaya natatakot sila. No? Sana lang itong uh, sinasabi ni Rimulya ay eh, hindi mauwi sa wala. E eh, biro mo, alam na pala nila na sa Cambodia. Detalyado niya eh. Alam nga nila na itong si Arne Tebes na pagpuntanya uh, pagpunta niya doon na sa Timor-Leste eh, nangihingi ng political uh, asylum. Oh. Ibig sabihin, alam na alam. Kung nasaan. Eh malamang, baka nag-uusap pa dalawa. oh, di para na lang tayo naglolokohan yan. So mga kababayan, isa lang pong masasabi ko dito, no? Para po sa mga kababayan natin, lalong-lalo na dyan sa Negros Oriental na naging biktima nito ni Arne Tebes, o ng mga Tebes. Eh manalangin po tayo at patuloy tayong manalangin na sana isa sa mga araw na ito ay eh madakip itong totoong Tebes. At tulad nga ng sinabi ko, may posibilidad. Dahil nga sa high tech na yung ating uh, panahon, kaya nang gumaya ng mga doktor ng muka, ng, sa ibang muka kaya nang gumawa ng isang muka para gayahin yung ibang muka, yun pala. Di ba? At kayang magbayad nito ni Arne Tebes ng isang tao na gagayahin yung kanyang muka at itong kanyang uh, uh, binayara para gayahin yung kanyang muka, eh, pwede niyang ibuhis to para lamang makalusot siya sa kanyang mga kasalanan. Diba po? Okay mga kababayan, salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at patuloy din po nating susubaybayan itong pangyayari at itong mga usapin patungkol nga po dito kay Arne Tebes na sana isang araw ay lubusan na po nating makamit yung hinihingi po nating katarungan. Katarungan na hindi lamang po para sa iisang tao o ilang mga uh, personalidad kundi para sa buong Negros Oriental na nagkakaroon ng takot sa kanilang puso't isipan dahil nga dito kay Arne Tebes. No? Kaya mga kababayan, muli sinasabi po ng yung lingkod, mabuhay ang ating inambayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inambayan. Maraming maraming salamat po. Música